sa kaalaman ng iba, meron kasi kong business. Sa umaga, nag, nandun ako para magmasid-masid. May mga estudyante na pumupunta sa aking business establishment at yung iba doon naging kaklose ko na. Merong isang estudyante na lumapit sa akin at nagtanong. Ang sabi niya, Kuya, ah, palagi, parati na lang akong walang pera. Meron bang paraan para masolusyonan ito? Ang sabi ko sa kanya, kung malaman mo na merong infinite money cheat, sa totoong buhay, gagawin mo ba? Sabi niya, abao naman, infinite money, sige, paano ba yan? Ang sabi ko, Eh, paano kung malaman mo na may hirapan ka sa loob ng maraming taon bago mo makamit yung infinite money cheat? Sabi niya, o sige, gagawin ko pa rin. Paano ba yan? So, tinry kong i-explain sa kanya kung paano. Uh, long story short, hindi niya natanggap, hindi niya na paniwalaan pero ang kagandahan nun pwede kong i-explain sa inyo at marahil ilan sa inyo makakagets nung uh, logic makakagets nung tinatry kong explain makakagets nung idea at makakamit yung infinite money na cheat uh, itong cheat na ito na aking tinatawag uh, hindi ito tuturoan ka para maging Uh, super yaman dahil unang-una -una, hindi ako super yaman pero ang mabibigay nito yung financial freedom freedom na gawin ang gusto mo freedom na i-pursue ang passion mo kung gusto mo man mag-travel sa buong mundo magagawa mo yon freedom na hindi mo na iisipin yung pera freedom na pwede ka na mag-quit sa trabaho yun yung infinite money na sinasabi ko yung uh, tuloy-tuloy na flow ng pera sa iyo, papunta sa iyo na hindi mo na paproblemahin pa kahit kailan, infinite money. Okay. So kung pag-iisipan mo, meron lang naman dalawang way para makamit yung uh, tinatawag na financial freedom. Kaakibat nito, magiging uh, retiree ka. Kumbaga, magkakaroon ka ng early retirement. Mga age 20 to 30. Yan. Hindi yung normal na retirement. So, ang pag-isipan mo, dalawa lang. Either kumita ka ng sobrang laki or wag kang gumastos ng sobra. Magtitipid ka ng sobra. Dalawang extreme. Kung katulad ng normal na tao na merong trabaho, malamang hindi natin makakamit yung kumita ng sobra. Dahil stable yung kinikita mo every month. Stable din yung pera mo at malamang hindi natin makakamit yung number 1. So, magpo-focus na lang tayo sa number 2. Yun yung magtipid ng sobra. Ang akala ng ibang tao yung pagtitipid, uh, yun yung pagbabudget, uh, pagsisave ng pera sa piggy bank, paghuhulog ng barya. Uh, hindi ganun yun. Ang sinasabi kong pagtitipid ay yung Spartan na pamumuhay. So, magbibigay ako ng example. Ang tao, nabubuhay lang naman siya, ang kailangan lang naman niya, bahay, pagkain, tubig, damit. Yun lang naman, di ba? Pero, dahil sa ang tao, meron siyang tinatawag na ego, yung mga basic needs na yan, pagkain, bahay, uh, damit, sumosobra. Yun na yung nagiging cost ng paggastos. Dahil may sila na basic needs naman yan. Kaya pwede kong sumobra yung gastos ko. Sabihin mo na lang yung bahay, 'di ba? Pwede naman akong makitira muna sa aking mga magulang, pero gusto nila na may sarili silang bahay. So, pipirma sila sa kontrata, matatali na sila sa pagbabayad ng utang. Imbes na yung pera na yon inipon muna nila, ininvest, as tsaka sila bumili ng bahay. Ngayon, yung sa pagkain, todo maka kain sa labas, todo makabili ng masasarap na pagkain. Dahil basic needs nga naman yon Pero ang hindi natin iniisip, baka pwede namang itlog at kanin na lang, hindi ba? Mga ilang taon mo lang naman titiisin yun at makakakain ka na ng gusto mo after. Uh, personally, ako, nung nagisimula ako, kinakain ko lang talong. <laughs> Toyo, itlog. Yan lang. Uh, Yung damit, hindi mo naman kailangan ng mamahaling damit dahil Uh, basic needs, ang ego ng tao, sumusobra, gusto niyang maging maganda sa paningin ng ibang tao, meron silang reputasyon na pinangahawakan, bibili sila ng mga branded, bibili ng mga imported, samantalang pwede naman yung normal na damit. Hindi ba? So, mga simpleng bagay, pero pag, ini, pag uh, sineryoso mo, ah, promise ko sa'yo, yung matitipid mo sa isang araw, yung matitipid mo sa isang buwan, pag ininvest mo yan, 5 years makakapag-retire ka. So sa iyong sparta na pagtitipid, marami kang may ipon dyan. Lalago ng lalago yung pera mo. Ngayon, time mo na para i-claim yung infinite money. Ito yung pag invest So sa iyong pag invest hahanap ka ng magandang uh, investment vehicles na magre-return sa'yo ng at least 4% per year. Yun yung target mo, at least 4% per year. Pag dyan mo nilagay yung pera mo, kahit anong klaseng investment dyan, magkakaroon ka ng infinite money. So, huwag mo nang isipin yan, yung kung saan mo ilalagay. Ang importante, maka 4% ka per year. Ngayon, merong time na lalapit sa'yo ang isang financial advisor at sasabihin sa'yo, kailangan mo daw mag-invest uh, doon sa product nila ng 10% ng iyong sweldo. Buwan-buwan, kung gusto mong mag-retire. Popular na belief yun at maraming naniniwala sa ganon. Dahil yun yung kinagisnan na. Tanungin mo ang tatay mo, tanungin mo ang nanay mo. Maniniwala sila sa ganon. Dahil ang paniniwala nila, ang retirement age ay nasa 60 at 80. At yung computation ng 10% ng sweldo mo ay base doon. Ngayon, matanong kita, gusto mo bang mag-retire ng 60 years old ka na? 60, 70, 80 Gusto mo ba na mag-retire ng ganun? So sundin mo yung payo nila na 10% ng sweldo mo ang isa-save mo At i-invest Sundin mo yan kung gusto mo talagang mag-retire ng 60 Pero para dun sa iba Na gustong mag-travel habang bata pa Gustong i-experience ang buhay habang bata pa At i-enjoy ito Nang hindi nakasaklay eh, Taasan mo yung magiging savings mo Every month para mapunta sa investment. Natatandaan nyo na 4% dapat yung return ng investment mo. Yun yung minimum. So, yung pera na gagamitin mo pang invest dito, kailangan mas mataas naman sa 10% nung sweldo mo. Ang ibig sabihin, kung meron kang 20,000 na sinusweldo kada buwan, dapat ang masave mo dyan kalahati, 50% pataas pag umabot ka ng 80% pataas na si save mo dun sa 20,000, makakapag-retire ka ng ton 5 years. Ngayon, pag umabot ka ng 90% nang na save ng iyong pera kada buwan at nilalagay sa investment, makakapag-retire ka ng 2 years. 2 years lang retired ka na. Basta maging disiplinado ka na 'wag gumastos tipirin mo ang sarili mo magi marerewardan ka rin sa bandang huli ng infinite na money basta yung pinag iinvestan mo at least 4% kahit na stocks yan kahit na bonds kahit na business basta at least marami kang makikita diyan na investment na return na lumalampas ng 12% 5% 15% ganyan doon pa lang safe na safe ka na doon on on the way ka na sa sa retirement okay malinaw ba yon